Magandang gabi sa mga taga-sitio Pangil. Tawagin niyo na lang po akong Cardo. Ako po ay taga-Southern Mindanao. Itong aking kwento ay nangyari taong 2016. May kapatid akong ubod ng bait. Siya po si Kuya Senon. Natural sa kanya ang pagiging maawain at matulungin sa kapwa. Bagay na kinaiinisan ko minsan sa kanya. Hindi kami mayaman. Street vendor po kaming pareho at ang kita namin sa pagtitinda ng street foods ay tamang-tama lang sa mga gastusin namin sa bahay. Ang motto namin ay, bawal magkasakit. Kasi hindi kasama ang pampaospital sa kita namin sa negosyo. Sarili naming negosyo ang street food na tinitinda. May kasama pa itong palamig at minsan ay buko. Kaya naman nagsisipag talaga kami para may kakainin kami at budget sa iba pang bayarin. Isama pa sa gastos ang pagpapaaral sa iba naming kapatid. Si Kuya Senon ang panganay at ako naman ang pangalawa. Ayon sa kasabihan, kapag daw magkasunod ang magkapatid ay madalas mag-away. Sila ang laging magkakontra. Totoo naman po talaga, kasi laging kaming nagdidiskusyunan ng kuya ko. Dahil sa pagiging maawain at matulungin ni Kuya Senon, isang araw, may isang batang palaboy ang dumating sa buhay namin. Noong una, binibigyan lang namin siya ng pagkain at inumin. Hanggang sa araw-araw na siyang bigla na lang nagpapakita kung saan kami nakapwesto. Motor po kasi na may sidecar ang gamit namin sa pagtitinda kaya kung saan-saan kami napupwesto. Napalapit sa kuya ko ang batang yun. Hanggang sa hindi na lang pagkain ang binibigay ni kuya, pati na rin pera. Yun ang ikinainis ko sa kanya. Kasi para sa akin, mamimihasa ang batang yun. Hindi rin naman namin alam kung saan niya dinadala ang pera. Baka ipambili lang niya ng kung ano-ano o ibigay sa mga naguutos sa kanyang mamalimos. Napansin ko isang gabi. Mayroong pusa na laging ngumingiyaw sa bubungan ng bahay namin. Tapat pa talaga ng hinihigaan namin ni kuya. Napakaingay ng pusang yun. Wala naman yun dati. Bigla na lang dumating. Kaya naisip ko lagi na lang may dumarating sa buhay namin. Biniro ko pa nga ang kuya ko, sabi ko baka mamaya ampunin na naman niya ang pusang yun. Sa tuwing ngumingiyaw ang pusang yun, nagtataasan ang balahibo ko. Nakakakilabot kasi ang ngiyaw niya. Mas nakakairita pa ang ingay niya sa mga pusang naglalandian. Pero yung ngiyaw ng pusang yun, kumbaga sa aso ay umaalulong. Hindi lang yun. Kapag dumarating sa bubungan ng pusang yun, sobrang bigat ng paa niya. Daig pa ang tao kapag umapak sa yero. Ganoon din siya kapag umaalis. Di ko alam kung ganoon ba siyang magpaalam. Kailangan pa ba niyang magparamdam? Sa gabi, ang pusa ang problema ko. At sa umaga naman ay ang batang laging nakabuntot kay kuya. Masama na ako kung masama pero may kung ano talaga akong nararamdaman sa batang yun na hindi maganda. Mainit ang dugo ko sa kanya. Ang mga titig niya kasi ay matatalim at kay Kuya Senon lang lagi nakatingin. Hindi siya nakikipag-eye to eye contact sa akin kaya nagtataka ako. Pagdating sa kuya ko ay nakikipag-usap siya at nakikipag-eye contact naman. May kung anong takot din akong nararamdaman sa batang yun.
Pagod na ako sa maghapong pagtitinda. Tapos sa gabi naman ay hindi ako makatulog dahil sa napakaingay ng pusa. Dati ay yabag lang niya ang naririnig namin. Nang tumagal ay parang kinakalabog na niya ang bubong. Minsan, parang kinukutkot pa niya ang yero. Masakit sa tenga ang tunog at nakakangilo sa ngipin. Minsan mabilis at sunod-sunod ang pagkakamot niya sa yero, pero kadalasan ay mabagal na parang may pinaglalaroan sa bubungan. Kahit anong bugaw namin sa pusa ay ayaw niyang umalis. Pabalik-balik pa rin siya sa bubungan namin tuwing gabi. Hanggang sa nagkaubo ang kuya ko. Inisip ko na baka sa sobrang pagod kaya nagkakasakit na siya. Sinabihan ko siyang magpahinga muna at ako na ang bahala sa pagtitinda. Pero ayaw naman niyang magpahinga. Makukuha naman yun ng gamot kaya bumili kami at araw-araw niya yung iniinom. Pero ilang linggo na ay ayaw pa rin gumaling ng kanyang ubo. Kapag nagtitinda na kami, nayayamot pa ako kasi dumadating ang bata kapag talaga may benta na kami. Kay kuya siya lumalapit dahil alam siguro niyang hindi siya mahihindian ni kuya. Kulang na lang talaga ay sabihin niya sa kuya ko na ampunin na lang siya. Pero syempre hindi naman pwede kasi malaki na ang pamilya namin. Isang araw nagbago ata ang takbo ng mundo. Dahil yung bata na laging nangingikil sa kuya ko, bigla na lang nagbago. Si kuya ang binigyan niya ng pagkain. Sabi niya may sakit daw kasi si kuya kaya kailangang kumain para lumakas. Doon naman ako natuwa sa kanya dahil marunong naman palang tumanaw ng utang na loob. Nang tanungin ko kung saan naman galing ang pinambili niya ng pagkain dahil hindi na po namin siya binibigyan ng pera. Puro pagkain na lang para siguradong mabubusog siya. Sabi niya, inipon daw niya ang mga bigay ni kuya noon na pera para makabili ng rekado ng spaghetti. At siya pa raw ang nagluto noon dahil birthday raw niya nung araw na yun. Naawa ako sa kanya nang marinig ko yun. Pero iba pa rin ang pakiramdam ko sa kanya, lalo na sa mga malalagkit na titig niya kay kuya. Bata pa siya. Sa tansya ko ay nasa 9 na taong gulang. Medyo may kapayatan ng katawan at laging marumi ang suot niyang damit at shorts. Amoy langis din siya. Alam ko ang amoy ng langis ng nyug dahil noong bata pa lang kami, nilalagay yun ng nanay namin sa ulo dahil nagkakasugat kami. Inisip ko na lang na baka nilalangisan din siya ng nanay niya. Pero grabe naman ang paglalagay dahil bumabakat na sa suot niyang damit. Parang buong katawan ay pinahaplasan ng langis kahit wala naman siyang sugat. Nung makauwi na kami ng bahay, napansin kong lumala ang ubo ng kuya ko. Parang hinihika na siya. Parang lalong lumala ang ubo niya matapos kainin ang spaghetti na bigay ng bata. Matamis kasi yun. Alam kong mas lumalala ang ubo kapag kumakain ng matamis. Kapag umuubo ay kinakabog na niya ang dibdib niya at iritado na. Sinabihan ko na siyang ipatingin na yun sa doktor pero ayaw niya. Ang isa pa sa ugali ng kuya ko na ikinagagalit ko ay yung matigas na ulo niya. Hanggat kaya ay pilit talagang magtitiis kahit sinabi ko na sa kanya na gamitin na ang naipon namin para pampacheck up niya at pambili ng gamot, ayaw pa rin. Mawawala rin daw ang ubo niya kapag ininuman ng kalamansi at maligamgam na tubig.
Isang beses gabing-gabi na kaming nakauwi ni Kuya dahil kailangan naming ipaubos lahat ng mga tinda namin para makapanibago kami kinabukasan. Yun lang ang panahon na ginabi kami ng uwi dahil nga siguro sa madalas na pag-ubo ni Kuya ay inaakala ng mga tao na may malala siyang sakit kahit na nakamask na siya palagi. Natatakot siguro sila na mahawa. Naiintindihan ko naman. Mabuti na lang din ay naubos ang tinda namin. Matapos kaming kumain ng hapunan ay naghugas na kami ni Kuya ng lahat ng mga ginagamit namin sa pagtitinda. Kasama na ang mga pinagkainan namin. Ang hugasan namin ay sa labas ng bahay dahil may pasadyang gripo doon. Kapag naroon kami sa gripo ay makikita kung may tao sa eskinita papasok ng bahay. Habang naghuhugas ay napalingon ako sa gawin ng aming kapitbahay na 3 metro lang ang layo sa amin. Doon ko nga naaaninag na may maliit na bulto na nakatayo ilang metro ang layo mula sa bahay namin. Pamilyar ang hubog ng katawan niya. Tangkad at tindig niya. Pakiwari ko ay yung batang pulubi na alaga ni Kuya. Panay ang tingin ko sa kanya hanggang sa makita kong lumapit siya ng kaunti. Nakaramdam ako ng kilabot nang maliwanagan ang mukha niya mula sa ilaw ng kapitbahay namin sa labas ng bahay nila. Nanlilisik ang mga mata niya at matatalim na nakatingin kay Kuya Sinon. Panay naman ang ubo ni Kuya, kaya wala na siyang pakialam sa paligid. Napatingin ako kay Kuya nang marinig ko ang pagbagsak ng hawak niyang jug sa simento. Nakita kong kinakabog na naman ni Kuya ng malakas ang kanyang dibdib. Parang may pinipilit siyang ilabas kaya ubo siya ng ubo. Pero hirap na siya. Naglalabasan na ang litid sa kanyang lieg. Namumula na rin ang kanyang mukha sa kakaubo. Tinulungan ko siyang tumayo at inakay papasok sa bahay. Hinimas ko ang likod niya at kinabog ng kaunti para tulungan siya sa pag-ubo. Tumagal yun ng ilang minuto. Naawa na ako kay Kuya kaya sinabihan ko siyang magpahinga na at ako na lang ang magtutuloy ng paghuhugas at kinumbinsi ko rin siyang magpa-check up na sa center bukas kung ayaw niya sa doktor. Saka pa lang siya pumayag sa sinabi ko dahil wala siyang ilalabas na pera kapag sa center siya nagpatingin. Habang nag-uusap pa kami ay biglang kumalabog ang bubungan namin kasabay ng mabibilis na pagkaluskos. Kinilabutan ako. Ayoko na sanang lumabas pero kailangan kong tapusin ang paghuhugas dahil kailangan namin yun bukas sa pagtitinda. Nang bumalik ako sa paghuhugas, wala na ang bata doon sa kinatatayuan niya. Yung kilabot ko sa kumalabog na bubungan ay sinamahan ng kakaibang kaba. Hindi rin ako mapakali. Iba talaga ang pakiramdam ko sa batang yon. Naisip ko na, sinundan ba niya kami? Bakit niya kami sinusundan? Bigla ko tuloy naisip na baka may kinalaman siya kung bakit inuubo ang kuya ko. Ang sama ng iniisip ko pero ganun naman talaga tayong mag-isip minsan. Oo, bata siya. Pero minsan may masama ring bata. Nahihiwagaan na kasi ako sa kanya kaya kung ano-ano na ang iniisip ko. Nagkakaubo naman kaming magkakapatid pero hindi kagaya ng ubo ni Kuya nung panahong yun. Naisip ko tuloy na baka may lahing mangkukulam ang batang yun at kinukulam si Kuya. Pero kung pangkukulam lang din ang usapan, dapat ako ang kukulamin niya dahil ako itong masungit sa kanya. Palagi ko nga siyang tinataboy sa pwesto namin
pwedeng kayang kulamin din ang mabuting tao. Maya-maya ay nagulantang ako nang biglang humingi ng saklolo si nanay. Iniwan ko bigla ang mga hinuhugasan ko at tumakbong papasok sa bahay, pero napatigil ako sa may pintuan. Nakakita kasi ako ng biglang lumundag sa lupa mula sa bubungan namin. Akala ko ay yung pusa na laging nag-iingay doon. Inisip kong baka sa kalikutan niya ay nahulog siya. Maliit na kulay itim kasi ang nahagip ng aking mata. Pero nang tingnan ko ito ng mabuti, kinilabutan ako. Ang pulubing bata ang nakatayo doon sa pinagbagsakan ng inaakala kong pusa. Hindi ako makagalaw sa sobrang takot. Hindi ko alam kung bakit sa tuwing nakikita ko siya ay binabalot talaga ako ng takot. Pero iba ang oras na yun. Mas malala pa sa takot ang naramdaman ko. Nanginginig ang tuhod ko at nagtatayuan ang mga balahibo ko sa katawan. Nakatitig lang ako sa kanya. Nakatagilid siya. Hanggang sa dahan-dahan siyang humarap. Yung pagharap niya ay hindi gumalaw ang katawan niya. Parang robot na pinihit lang o kinontrol ng remote. Humarap siya sa akin at tiningnan ako ng matalim. Lumapad ang ngiti niya. Litaw lahat ng nabubulok niyang ngipin. Nakakakilabot ang ngiti niyang yun. Dinig na dinig ko na ang mabibilis at malalakas na pagkabog ng puso ko. Dahil sa takot ko ay pinanlamigan ako ng katawan. Titig na titig ako sa kanya hanggang sa napansin kong lumalapit na siya sa kinaroroonan ko. Doon ko lang nahugot ang lakas para tumakbo papasok ng bahay. Pabalibag kong isinara ang pinto pero eksakto namang nakasalubong ko ang dalawa kong kapatid na lalaki. Akay nila si Kuya Sinon. Nagba-violet na ang kulay ng bibig at palibot ng mata ni Kuya. Si nanay naman ay nakalalay sa likod ni Kuya. Umiiyak at medyo nagalit siya nang makitang ibinalibag ko pa ang pinto. Sinigawan niya ako dahil isinara ko pa raw at lalabas sila ng bahay para itakbo nga si Kuya sa ospital. Hindi ko alam kung papayagan ko ba silang lumabas dahil sa nakakatakot na pangyayaring nasaksihan ko. Saka lang ako nagising sa pag-iisip nang hilahin ako ni nanay palayo sa pintuan at binuksan yun. Inunahan ko silang lumabas pero laking pagtataka ko nang makitang walang katao-tao sa labas. Wala ang bata doon sa kinatatayuan niya. Sinamahan ko na si nanay na tumawag ng tricycle sa labasan. Agad naming isinugod si Kuya sa ospital. Pagkarating doon ay marami pang 7 palabras ang mga nurse bago nilagyan ng oxygen si Kuya. Marami pa silang sinasabi na hindi ko na maintindihan dahil sa pagkataranta ko. Si nanay na lang ang hinayaan kong kumausap sa kanila. Hindi ako makapag-concentrate dahil naghahalo na ang naiisip ko lalong-lalo na yung tungkol sa bata. Lumalabas na may acute bronchitis ang naging sakit ni Kuya Sinon. Pero ang nakapagtataka ay hindi pa rin siya gumagaling sa loob ng 2 linggo. Sa loob ng 2 linggo na yon ay hindi ko na nakikita ang bata sa pwesto namin, sa bahay o kahit sa ospital ay wala. Pero isang araw na bumisita ako kay Kuya sa ospital ay narinig ko yung mga nurse na nag-uusap. Sabi ng isa, nung nag-duty raw siya nung isang gabi, may nakita raw siyang pusa sa room 305. Itim daw ang kulay nun. Hindi raw niya alam kung saan galing at kung paanong nakapasok sa loob. Itinaboy na lang daw niya. Sabi naman ng isa, iba raw ang nakita niya sa room 305.
batang babae raw na sumisilip sa loob. Kapag pinapapasok naman, ay hindi pumapasok. Nagtatanong lang daw ito kung mamamatay raw ba yung isang lalaki doon sa kwartong yun. Kinilabutan ako sa mga narinig ko, Sir Jupiter. Nagmadali akong pumunta sa kwarto ni Kuya dahil inisip kong baka si Kuya ang tinutukoy nung bata. May mga kasama naman si Kuya sa kwartong yun, pero iba talaga ang kutob ko. Dahil lumalaki na ang expenses ni Kuya sa ospital ay nagpa-discharge na siya at sa bahay na lang ituloy ang gamutan via oral medicines. Kahit gustuhin naming sa ospital muna siya, ay hindi na talaga kaya ng pera namin. At eto na nga, Sir Jupiter. Kakauwi pa lang namin at sinalubong na agad kami ng mga kalabog sa taas ng bumungan sa mismong tapat ng kwarto namin. Ang takot na lumukob sa akin noong nakaraan ay napalitan ng inis at galit. Kaya hindi ko na naiwasang murahin ang nandoon sa itaas ng bumungan. Sabi ko kilala ko siya at kung mamamatay ang kuya ko, ay alam ko kung sino ang may kagagawan at lintik lang ang walang ganti. Sabi ko itutugisin ko siya at ipapasunog kapag hindi siya tumigil sa ginagawa niya sa kuya ko. Kako naging mabait naman ang kuya ko sa kanya. Bakit ganoon ang igaganti niya sa kabutihan ng kapatid ko? Sinabi ko ring alam ko ang pangalan niya at ipakukulam ko siya kung hindi titigil. Nasabi ko na ata lahat ng masasamang salita dahil sa galit ko. Nang matapos akong magsisigaw ay ngumiyaw lang ito at lumundag na papunta sa kung saan. Pinagalitan pa ako ni nanay dahil sa mga sigaw ko. Sabi niya nakakahiya sa mga kapitbahay, baka raw sila ang minumura ko at ipabarangay pa raw ako. Sa kauna-unahang pagkakataon, Sir Jupiter, yung gabing yun lang ay nakatulog kami ng matiwasay ni Kuya matapos ang ilang buwang pambubulabog ng pusa sa bubungan. Unti-unti na ring gumaling si Kuya hanggang sa tuluyan ng bumalik sa normal ang kalusugan niya. Dahil bumalik na ang kalusugan niya, bumalik na naman siya sa pagiging maunawain at matulungin sa kapwa. At ang ginatatakot ko sa mga street cats naman siya na humaling. Minsan gusto ko na lang siyang itali sa bahay para doon na lang siya. Hindi kasi maalis ang takot ko kapag nakakakita ako ng pusa. Palagi kong naaalala ang mga nangyari. Lalo na yung batang pulubi. Tungkol nga pala sa batang pulubi, hindi na siya nagpakita pa sa amin. Pero sabi ni Kuya, dumalaw raw ito sa kanya at humingi ng tawad. Hindi niya raw alam kung bakit humihingi ng tawad ang bata sa kanya. Pero sabi na lang daw niya na huwag nang uulit kung ano man ang naging kasalanan niya kay Kuya. At yun na raw ang huli nilang pagkikita. Dahil sa sinabi ng batang yun, tumibay ang paniniwala ko na talagang may kinalaman ang bata sa nangyari sa kuya ko. Hindi ko lang alam kung ano bang klaseng nilalang siya. Aswang ba? O mangkukulam? Palagay ko rin kaya gumaling si Kuya ay dahil natakot ang bata sa mga sinabi ko. Kaya pinagaling niya ang kuya ko. Dito ko na po tatapusin ang kwento naming hindi ko po alam talaga kung bakit
mahiwaga ang bata. Kakaiba po ang karanasan naming ito at hindi ko malilimutan. Marami pong salamat, Sir Jupiter, at sa inyong channel. Nakakatulong po ito na mailabas naming mga sender ang kwentong alam naming hindi paniniwalaan ng iba. More power po sa inyong bagong channel, ang Sityo Pangil. Isang magandang araw sa inyong lahat, mga minamahal naming tagapakinig dito sa Sityo Pangil. Ako si Jupiter Torres, ang inyong lingkod, na maghahatid sa inyo ngayon ng isa na namang kapanapanabik at klasikong kwento tungkol sa mga aswang. Ipinadala ng ating letter sender for today na nagpakilala bilang si B-Boy ang kwento tungkol sa di umano ay karanasan daw ng kanyang ina tungkol sa engkwentro nito sa aswang na gumagala noon sa kanilang lugar. Kaya naman wag na natin itong patagalin pa, mga kasityo pangil. Halina't samahan niyo akong tunghayan ang kanyang kwento. Magandang gabi po sa inyo, Sityo Pangil. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang B-Boy. 31 years old. Production crew po sa isang kumpanya dito sa Laguna. Ang kwento pong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol sa isang karanasang nangyari daw kay nanay noong siya ay bata pa. Dito po mismo sa barangay kung saan siya lumaki. Pamilyar po ba kayo sa paniniwala ng matatanda noong araw tungkol sa di umano'y barkong naglululan daw po ng isang batalyong mga aswang na kung tama ang pagkakatanda ko ay nangyayari isang beses kada 3 taon sa tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan. Itong mga aswang na ito raw po ay nagtitiis na hindi kumain ng 6 na buwan bilang paghahanda sa espesyal na okasyong yun kung saan bubusugin nila ang kanilang mga sarili sa pinakamasarap na pagkain para sa kanila. Na alam niyo naman po siguro kung ano. Sa amin po kasi ay sobrang sikat ng paniniwalang yun noon. Lalo na at medyo liblib po yung barangay na tinitirahan ni nanay dati. Hindi ko na po sasabihin kung anong eksaktong lugar yun. Pero malapit po yun sa lawa ng Laguna at mula sa compound namin ay matatanaw mo na rin ang ganda ng Mount Makiling. Sa tuwing sasapit daw po ang mga ganung panahon, halos lahat ng kalalakihan sa lugar namin ay nagtitipon-tipon na sa labas ng mga bahay upang magbantay. Pagkagat pa lang ng dilim. Karaniwan sa kanila naglalatag na lang ng mesa at naghahanda ng inumin at pulutang magiging panangga nila laban sa antok para sa magdamagang pagbabantay sa kanya-kanya nilang mga pamilya. O mga bata, magsipasok na kayo sa bahay bago pa magtakip silim. Bilog ang buwan ngayon. Delikado nang maabutan kayo ng dilim sa labas. Sige, uwi. Litas, Carlita, Makoy, makinig kayo sa lola ninyo. Tama na ang kakalaro. Magsiuwi na kayo't magsipaglinis na kayo ng katawan. Pagkatapos nyo maglinis, maghahain na kayo at nang makapaghapunan na rin tayo. Tutulungan ko lang itong lola Nieves nyong magpastol ng kambing at kalabaw.
Naku Rosa, huwag ka na mag-alala. Dumating na yung bago kong tagapastol, si Romel. Lakad na't asikasuhin mo na muna yung mga anak mo. Nasaan na nga pala yung asawa mo? Andun ho sa harap si Mario na ay naghahanda ng mesa at mag-iinuman na lang daw sila ng mga pinsan niya mamaya habang nagbabantay sila. Ganun ba? O siya. Ako'y uuwi na rin at sumasakit na naman itong mga kasuan ko. Tama-tama, ayan na pala si Romel. Mukhang tapos naman na niyang pastulin yung mga alaga ko. Sa tuwing sasapit ng ganung panahon, Sir Jupiter, maaga pa lang daw po ay naghahanda na ang mga taga roon sa lugar ng aking nanay Perlita para hindi na sila abutan pa ng dilim sa labas. Kailangan daw po noon, bago pa sumapit ang 5:00 ng hapon, ay nasa loob na sila ng bahay at nakapaglinis na ng katawan para pagkatapos nilang kumain, ay magpapahinga lang sila ng kaunti, pagkatapos ay matutulog na. Maliit pa lang daw si nanay ay ganun na ang nakasanayan nilang gawin. Kaya kahit na hindi pa man daw talaga sila noon nakakakita ng aswang, ay sumusunod na lang sila. Makoy, magsabi ka nga ng asin sa mga pintuan at bintana dyan sa labas. Kayong dalawang babae naman, simulan nyo nang magsabit ng bawang dyan sa mga bintana at nang hindi kayo mapangamuyan ng aswang dyan mamaya. Lalo ka na, Perlita. May buwan ng dalaw ka pa naman ngayon, di ba? Oo, Nay. Pagkatapos daw pong maghapunan, doon na muna umistambay si Nanay Perlita sa tabi ng isa sa mga nakasarado nilang bintana. Kung saan sa tapat noon ay doon nag-iinuman sina Lolo Mario at ang mga pinsan nito. Kaya dinig na dinig niya kung ano ang kanilang mga pinag-uusapan na siyempre, ang paksa ay tungkol pa rin sa aswang. Uy, parang Romel, takay ka muna. Hindi na ho, Kuya Mario. Medyo napagod ho ako sa mga ginawa ko buong araw eh. Nagpapahinga na ho sana ako. Ganun ba? Siya sige, mag-iingat ka ha. Bilog ang buwan ngayon. Alam mo naman siguro kung anong meron kapag ganitong panahon. Oho. Nasabi na ho sa akin ni Aling Nieves. Huwag kayong mag-alala, siguradong hindi ako magagalaw ng mga aswang na yan. Sige ho, una na ho ako. Oo nga pala. Ikaw ba Badong, inayos mo na yung asawa mo? Nagsaboy na ba kayo ng asin sa labas ng bahay niya? Baka mamaya mapangamuyan ng aswang yung misis mo ha. Buntis pa naman yun. Oo, Kuya Mario. Binilinan ko naman na si Vicky. Alam niya na ang gagawin niya. Abay, siguraduhin niyo ha. Baka mamaya matulad pa yan dun sa anak ni Aling Pining. Matigas ang ulo kaya napangamuyan. Ayun, paglabas ng bata sa sinapupunan butas na ang ulo. Narinig pa raw ni Nanay Perlita noon na pumalatak si Lolo Mario habang ikinikwento yung nangyari sa isa nilang kabarangay na nakatira dun sa labas ng kanilang compound. Kahit nga raw si nanay noon natakot dahil ang usap-usapan nga raw po noon sa kanila ay napangamuyan ito ng aswang. Hindi ko po alam kung anong eksaktong tawag sa aswang na tinutukoy nila noon. Pero ang sabi po ni nanay sa akin, ito raw yung uri ng aswang na kayang-kayang tikman at namnamin ang biktima nito kahit sa pamamagitan lang ng pag-amoy nito sa sanggol na nasa loob pa ng sinapupunan ng ina. Kaya kadalasan daw kapag ipinanganak na ang bata, butas na ang ulo, dibdib, o di kaya ang tiyan nito. Pagkatapos hihintayin na lang daw ng aswang na mailibing ang bata, sa kanila ito huhukayin para ubusin ang natitirang parte ng katawan nito. Maiba ako, Kuya Mario.
Nakita niyo ba si Bruno? Abay, ang aga-aga pa, nakahandusay na dun sa tapat ng bahay nila. Lasing na lasing. Wala pang saplot at nakabrief lang. Abay, san na naman nang inom ang lasenggong yun? Paglalaon, makakakita ng aswang yan si Bruno. Hindi ba't ang sabi ng mga matatanda kapag daw inabot ka ng dilim sa labas ng bahay na walang saplot sa katawan, makakakita ka raw ng aswang? Dahil mapagkakamalang kanilang kalahi nila. Kaya nga, Kuya Mario, saksakan pa naman ang duwag yun. Nagkatawanan pa raw noon ang mga kalalakihang nagiinuman sa tapat ng bahay ni Nanay Perlita. Ang hindi raw po nila alam, totoong may nangyayari na pala dun sa pinsan nilang si Bruno na nang mga sandaling yun ay nagising dahil nakarinig siya ng tunog ng parang hinihingal na aso. Pre, ang aga mo ah. Tapos ka na ba dyan kay Buntis? Ako naman ang aamoy ha. Hayok na ako sa bango ng bata sa tiyan niyan eh. Kanina pa ako nagtitiis. Ayon sa kwento ni Nanay, ay kitang-kita raw ni Tio Bruno noon ang isang lalaking nakahubot-hubad din katulad niya na magulong buhok. Malaki ang mata at bunganga at nakalawit ang dila, kung saan may tumutulo pang laway na bigla nalang kumaripas ng takbo papunta dun sa bintana ng bahay ni Chubadong at ng buntis nitong asawa. Gulat na gulat daw si Tio Bruno dahil kinausap siya ng aswang na yon. Tama nga ang sinabi ni Lolo Mario na dahil inabutan na ito ng dapit hapon na hubot-hubad sa labas ng bahay, ay napagkamalan nga itong kalahi ng nasabing aswang. Medyo matagal pa raw bago natauhan si Tio Bruno. Nakita raw kasi nito na bigla na lang inilabas ng aswang yung napakalaki niyang pangil at ngumanga ito habang nakalampitin dun sa bintana ng bahay ng buntis nilang kapitbahay. Kaya sa wakas ay napasigaw na raw ito sa takot. Tulong! Inaaswang si Vicky! Tulong! Dinignaw sa halos buong compound ng sigaw na yun ni Tio Bruno, sabi ni Nanay. Kaya dali-daling nagtayuan yung mga kalalakihang nag-iinom noon sa tapat ng bahay nila. Nasaan ang aswang, Bruno? Tumalon ho, Kuya Mario. Napakataas ng tinalon. Doon pumunta sa malaking puno ng kamatsili sa tabi ng bahay niyo. Pagkasabi raw pong ganon ni Tio Mario, bigla na lang nakarinig si Nanay ng malakas na kalabog sa buong ng bahay nila. Halos mangatal daw po sila noon sa takot, kaya ang ginawa raw po noon ni Lola, tinipon silang tatlong magkakapatid at pinahawak sa kanila yung malaking buntot pagi na mabisa raw panakot sa mga aswang. Saan na nagpunta yung aswang? Nakatakas daw yata, Kuya Mario. Dinig na dinig daw nila Nanay yung takbuhan ng mga lalaki sa labas na halos lahat ay may daladalang itak o di kaya'y sumpak. Sa sobrang curious nga raw po ni Nanay noon, ay binitiwan niya yung buntot pagi. Tapos sumunod siya kay Lola na nakasilip noon sa bintana nila sa kusina. Perlita, ano ka ba? Bumalik ka nga doon sa pwesto niyo. Napaka-tsismosa mong bata ka. Muntik pa raw kutusan ni Lola si Nanay noon. Kaya mabilis na napahakbang si Nanay paatras. Babalik na nga raw po sana siya noon sa pwesto nilang magkakapatid kanina doon sa may salas nang mapadaan siya sa tabi ng banyo nila.
Meron daw po kasing medyo may kalakihang awang dun sa may pader nilang malapit sa bubong, nakatabi ng banyo, Sir Jupiter. Dahil natapyas yun sa nagdaang bagyo at may napansin siyang kakaibang bagay dun. Napahinto si nanay at napatitig dun upang kumpirmahin kung tama ba ang nakikita niya. At halos tumalon daw po ang puso mula sa dibdib niya nang bigla na lamang kumurap yung napakalaking matang nakasilip niya sa butas na yun. Opo, Sir Jupiter. Malaki at bilog na mata raw ang nakita ni nanay. Mapula raw ang pinakagitna nito at galit na galit ang mga nangingitim na ugat sa paligid. Nakikipagtitigan daw sa kanya ang matang yon na parabang natutuwang sa wakas ay napansin niya na ito. Nanigas daw po si nanay sa kinatatayuan niya para daw pong umurong noon ang dila niya kaya hindi agad siya nakapagsalita. Hanggang sa maya-maya napansin na ulit siya ni Lola. "Oh, Perlita, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Nangangatal ka pa. Bumalik ka na nga dun sa pwesto niyo at mukhang hindi pa rin nahahanap ng mga tatay mo yung aswang, Sus Mariosep." Pero hindi pa rin daw po niya nagawang sumagot noon. Ang nangyari, itinaas niya lang daw po noon ang braso niya at pinilit niya ang nanginginig niyang daliri na ituro yung matang nakasilip sa loob ng bahay nila. Diyos ko, ang aswang! Nandito ang aswang! Napahiyaw na lang daw po ng ganun si Lola habang si nanay naman ay nakaramdam ng panghihina sa tuhod. Kasunod po ng hiyaw na yun ni Lola ay ang tunog na naman ng mga yabag ng tumatakbong grupo ni na Lolo Mario. Pero hindi pa rin daw po natinag ang aswang, Sir Jupiter. Nanatili raw po itong nakikipagtitigan kay nanay hanggang sa bigla na lang daw po itong saltikin ng nakatatanda niyang kapatid na si Tio Makoy. "Ayun, Kuya Mario, ayun nga ang aswang, nakadapa doon sa may bubungan niyo. Mukhang nasaktan yata, hawak-hawak ang mga mata niya, oh." "Hoy, walang iya kang aswang ka dyan ka pa sa bahay kung mamemeste. Halika rito at sisiguraduhin ko sa iyong hindi ka na kailangan pang abuti ng umaga para lang mamatay ka." Galit na galit daw po noon ang boses ni Lolo Mario. Ilang kalabungan pa ang narinig ni nanay nang bigla na lang daw pong sumpakin ni Lolo yung aswang. Ak! "Sa pool! Kuya Mario, tinamaan mo sa balikat! Butas ang balikat, Kuya Mario!" Dinig na dinig ni nanay yung igik ng aswang nang tamaan daw ito ng tingga sa balikat. Yung sumpak daw po kasi kung tama ang pagkakatanda ko ay yung parang improvised gun na binabalahan din ng tingga na ibinabad muna nila sa agwa bendita bago nila nilagyan ng pulbura. Kaya po siguro ganun na lang ang epekto noon sa aswang. Dagdag pa nga ni Lolo Mario, kitang-kita raw nila nang lumundag ng pagkataas-taas yung aswang na animo tipaklong papunta dun sa may aplaya o yung malawak na halos 1 ektaryang patag na puro talahiban malapit mismo dun sa may lawa. "Badong, talin mo yung sulo. Dun nagpunta sa may aplaya yung aswang." Dali-dali raw nagtakbuhan yung mga kalalakihan sa aplaya, Sir Jupiter, para lang hantingin yung aswang. Halos buong magdamag daw pong naghanap noon sina Lolo Mario sa bawat sulok ng matataas na talahiban habang yung ibang lalaki naman po ay naiwan sa labas ng mga kabahayan para magbantay. Hindi raw po kasi nila alam kung may kasama pa itong iba dahil madalas daw po talaga sa mga ganong uri ng aswang ay hindi sumusugod ng mag-isa. Kaya nga po napagkamalan nung aswang nakalahi rin
si Tio Bruno. Kuya Mario, wala, hindi talaga namin mahanap yung aswang. Pero nakita namin yung mga kambing ni Tia Nieves, wak-wak na ang tiyan. Mukhang yun ang inatake ng aswang. Ano? Paano nangyari yun? Kanina pa tayo rito. Wala naman akong narinig na iyak ng mga kambing. Kuya Mario, ang totoo, tuyo na yung mga patak at bahid ng dugo dun sa mga talahib. Mukhang kanina pa patay yung mga kambing eh. Malamig na nga't naninigas na rin. Teka, anong oras na ba? Mga pasado 11:00 na rin. Ibig sabihin mga 5:00 pa lang patay na tong mga to. Sino bang nagpastol sa mga ito? Si Romel. Yung bagong pastol ni Nanay Nieves, Kuya Mario. Nang mapagtanto nila Lolo Mario na yung tauhan nga ng nanay nila ang huling kasama ng mga hayop, dali-dali po silang nagpunta doon sa tinutuluyan nitong ulbo o kubo na malapit lang dun sa playa. Malakas daw po ang hinala ni Lolo Mario noon na may kakaiba dun sa bagong tagapastol nila na nanggaling pa raw sa probinsya ng Antique. Nang makarating sila doon sa nasabing kubo na tinutuluyan nito, mabilis hong umalingasaw sa kanila ang napakasangsang na amoy sa loob. Para daw hong may kung anong nabubulok na bagay doon. Ano ba yun? Kuya Mario, ang baho. Mukha namang malinis tong kubo. Saan kaya galing yun? Ayun Badong. Nilalangaw yung bayong na nasa ilalim ng papag. Tingnan mo nga kung anong laman nun. Kuya Mario, may nabubulok na laman loob dito. Parang atay ng baboy. May kasama pang parang tipak yata ito ng pata. Ano ka mo? Sigurado ka bang atay ng baboy yan? Saka anong pata? Bakit may tato? Talagang bumaliktad daw po noon ang sikmura ni na Lolo Mario nang makita nilang may tato yung inaakala nilang pata na laman ng bayong na nasa ilalim ng papag ng pastol na si Romel. Suka raw po sila ng suka noon hanggang sa makauwi na sila ng bahay at sinabi sa mga asa-asawa nila ang tungkol sa kanilang mga natuklasan. Si Romel ang aswang? Mukhang gano'n na nga. Bigla na lang ho siyang nawala simula nung gabing tinamaan ko ng sumpak ang aswang eh. Saan niyo ba kasi nakuha ang lukulukong yun, nanay? Inirekomenda yan sa akin ni Maring Lupe. Ang sabi niya pamangkin niya raw si Romel galing sa probinsya. Pamangkin ho? Ni Aling Lupe? Yung naglalako ng mga karneng baboy? Oo, nak. Nyeta. Sinasabi ko na nga ba't may kakaiba sa matandang yun eh. Nay, mukhang lahi ho ng mga aswang sina Aling Lupe. Mabuti na lang daw po talaga, Sir Jupiter, kahit kailan ay hindi naengganyo sina Lolo na bumili ng karne kay Aling Lupe. Dahil meron naman silang sariling mga alagang baboy at manok. Meron din silang mga baka, kalabaw at kambing na maaari nilang katayin kapag gusto nilang makatikim ng mga karne noon. Hindi lang daw po nila naiwasang mandiri sa isiping may mga taong nakatikim ng tinda nito na hindi naman nila sigurado kung tunay bang karne ng baboy o karne ng tao. Dahil nang i-report daw po nila sa mga otoridad ang inaakala nilang tipak ng pata na nakita sa bayong na pagmamayari ni Romel ay nakumpirmang braso nga yun ng tao.
Sinubukan daw pong hanapin ng mga pulis si Romel. Pati na rin yung mga kamag-anak nitong taga doon lang din sa barangay na yon. Pero simula nun ay hindi na rin nila ito nakita pa. Bigla na lang daw pong naglaho yung buong angkan ni na Aling Lupe. At wala ni isa mang nakakaalam kung saan nagtago ang mga ito. Bagamat hindi nila nakita gamit ang mismong mga mata nila na sina Romel at Aling Lupe nga ay mga aswang, naniniwala sina lolo at nanay na aswang nga ang mga ito. Hindi nga lang daw po nila alam kung kasama ang mga ito dun sa sinasabing isang barkong aswang na darating daw para maghanap ng kakainin nila sa matataong lugar. Tulad na nga lang po ng lugar na siyang kinalakihan ni Nanay Perlita. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwentong ibinahagi ko sa inyo ngayon, mga kasityo pangil. Sobrang nag-enjoy po akong ikwento ito sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig at makikinig pa lang dito. Muli ako po si B-Boy at hanggang dito na lang po muna. Marka ng Haring Aswang. Magandang araw sa iyo, Sir Jupiter. Ganon din po sa lahat ng mga sumusubaybay at susubaybay pa lang dito sa panibago niyong channel na Sityo Pangil. Talagang sobrang excited ko po nang malaman ko pong may bago na kayong channel na ang focus ay puro tungkol naman sa aswang. Ako nga po pala si Auring, 65 years old. Matagal na ho talaga akong nakikinig ng mga kwento sa channel ninyo dito sa YouTube. Hindi ho ito ang unang beses na nagpadala ako sa inyo ng sulat. Pero dahil ho siguro sa sobrang dami ng nagpapadala sa inyo ng kanya-kanya nilang mga kwento, ay naisip kong baka natabunan na yung sa akin. Ngayon ho ay malabo na talaga ang mata ko. Kaya naisip ko na lang na magpatulong sa apo ko para isulat ang karanasang ito sa buhay ko. Noong bago pa lang kami ng kanyang lolo, nang una akong mapadpad sa bayan ng Capiz, ang aswang capital of the Philippines. 18 anyos lang ako nang magsama kami ng asawa kong si Felipe. Nagkakilala kami noon sa pinagtatrabahuan kong karinderya sa Maynila, kung saan sila madalas kumain ng mga kasamahan niyang taxi driver. Tiyahin ko ho ang may-ari ng karinderya kung saan ako noon nagsisilbi. Pero nang malaman ni Felipe na hindi maganda ang trato sa akin ng pamilya ng tiyahin kong yun, ay nagdesisyon siyang itanan ako at isama na lang sa bayang kanyang kinalakhan. 1 taon makalipas mula nang magsama kami ni Felipe sa isang maliit na kubong itinayo namin sa tabi ng bahay ng kanyang mga magulang, ay nabuntis din ako sa edad na 19 anyos. Hindi naman ho ako nagsisi noon dahil responsableng lalaki naman si Felipe. At ang mga panahong yon ay talagang hindi niya ako pinababayaan. Ganon din ho ang mga kamag-anak niyang mabilis ko namang nakasundo. Insan, inaaya ako ni paring Anastasio sa kabilang barangay, piyesta raw dun eh. Gusto mo bang sumama?
isama mo rin si Auring para makapamasyal naman yung asawa mo. Insan, alam mo namang buntis si Auring. Di kaya mapagod sa paglalakad tong asawa ko? Napaangat ho ako ng tingin mula sa panggagansilyo nang marinig ko ang usapang yon ng asawa ko at ng pinsan niyang si Kuya Nardo. Nang mga panahong yun ay buryong na ho kasi ako sa bahay at talagang matagal ko nang inaayang mamasyal si Felipe. Pero hindi niya naman yun maisingit sa oras niya. Masyado ho kasi siyang abala sa trabaho niya dahil nag-iipon siya para sa magiging anak namin. Kaya ganun na lang ang paghahapit niya. Dali-dali akong tumayo at hinila ang braso ng asawa ko bago ko siya binulungan noon. Sama na tayo, mahal. Sige na. Nabuburyong na kami ng anak mo rito sa bahay. Sawang-sawa na akong maggansilyo. Tsaka, 3 buwan pa lang naman tong tiyan ko, kaya-kaya ko pa namang maglakad. Napakamot naman sa ulo niya ang asawa ko, lalo na nang titigan ko siya ng makahulugan. Sa huli ay wala rin siyang nagawa kundi ang pumayag na lang dahil alam niyang kapag hindi siya pumayag ay away ang kahihinatnan namin pag-alis ni Kuya Nardo. Siya. Sige na nga. Sasama na kami insan. Baka ma-outside di ko lambo ako mamaya kapag hindi ko pinagbiyantong buntis eh. Yun! Sige. Mag-asikaso na kayo. Tatawagin ko lang si Esther. Sasama rin daw sila eh. Maya-maya pa ho, Sir Jupiter ay nasa labas na ng pintuan ng bahay naming mag-asawa. Ang iba pang pinsan ni Felipe. At sinusundo na kami. Hindi na lang kami nagpakita noon sa matatanda dahil baka pagalitan pa kami lalo na ako. Dahil mahigpit na kabilin-bilinan pa naman ang binan ko noon. Na wag na raw akong lalabas ng bahay oras na sumapit na ang dapit hapon. Dahil bata pa naman ako noon, ganon din ang asawa ko at mga pinsan niya. Sadyang matitigas lang ang ulo namin. Kaya sumigi pa rin kami papunta sa kabilang barangay. Bago kami noon makarating sa patag na daan papunta sa kabilang barangay ay kailangan pa naming dumaan muna sa isang masukal na kakahuyan. Ayos lang naman dahil marami naman kami. Pero sa kalagitnaan ng paglalakad namin, ay meron ho kaming nakasalubong noon na isang grupo ng mga kalalakihan na ubod ng tatangkad. Noon lang ho ako nakakita ng mga taong ganun kalaki. Kaya talaga medyo napaatras ako at napatulala habang tinitingala ko sila. Maliit lang ho kasi akong babae, Sir Jupiter. Siguro mga nasa 5 talampakan lang ang taas ko. Samantalang yung mga kalalakihang nakasalubong namin ay para yatang mga 6-footer. Ate Esther, sino yung mga mamang yan? Kay tatangkad? Yung 3 nasa likod, sina Esteban, Ignacio at Hugo yan. Mga anak sila nung lalaking nasa unahan. Yung maton, yung malaki ang katawan, siya si Chomagno. Kaibigan siya ng mga lolo't lola namin ni na Felipe. Natatandaan ko pa nga pong napakunot pa noon ang ulo ko, Sir Jupiter, dahil nagtaka ako sa huling sinabi ni Esther. Paanong naging kaibigan sila ng lolo't lola nyo mukhang kaedad lang siya ni Nanay Nora Napakamot pa ako sa ulo ko habang inihahambing ang hitsura ng tinatawag niyang Chomagno sa biyenan ko. Mukha lang bata yan pero ang totoo, mas matanda pa nga siya ng di hama kina lolo't lola. Talaga? Parang hindi naman yata kapanipaniwala yun.
Napangiwi na lang ako noon dahil ayoko talagang maniwala kay Esther. Hindi ko na nga naabutan ng lolo't lola nila na parehong pumanaw dahil sa sobrang katandaan. Tapos sasabihin niya sa akin na mas matanda pa itong lalaking kaharap namin ngayon kaysa sa mga lolo't lola nila. Hindi na rin naman ipinagpilitan ni Esther sa akin ang sinasabi niya. At nakipagbatian na lang din siya doon sa matatangkad na lalaki. Sino tong kasama niyo? Parang ngayon ko lang yata siya nakita rito sa lugar natin. Maya-maya ho ay binalingan ako ng tinatawag nilang Tio Magno. Medyo naasiwa pa ako noon sa paraan ng pagtingin sa akin ng matangkad na mama. Pati na rin ang mga kalalakihang nasa likod niya. Oo nga pala, siya ho si Auring Tio Magno. Asawa ko. Hindi na ho kasi kayo nagagawi doon sa amin kaya hindi niyo pa siya nakikilala. Mag-iisang taon na ho talaga kaming nagsasama. Tumangu-tangu pa si Tio Magno sa isinagot sa kanya ni Felipe. Bakit wala man lang pandong na puti sa ulo ang asawa mo, Felipe? Malapit nang magtakip silim. Hindi ba't buntis siya? Saka saan niyo ba balak magpunta ng gantong oras? Doon na ho ako medyo kinilabutan sa sinabi niya, Sir Jupiter. Wala ho akong natatandaang may nagbanggit sa kanya tungkol sa pagdadalang tao ko. Kaya talagang nakapagtataka kung paano niya nalaman ang tungkol doon. Pasensya na ho, Tio Magno. Hindi ho kasi namin alam na kailangan pala yun. Dyan lang naman ho kami, Tio Magno. Maghahanap lang kami ng mabibilhan ng pakwan. Naglilihi ho kasi itong asawa ko. Nagsinungaling si Felipe. Baka raw kasi isumbong kami ni Tio Magno sa mga binan ko. Maghahanap lang kayo ng pakwan, napakarami nyo pa. Mga kabataan talaga, oo. Umiling-iling pa si Tio Magno na parang natatawa. Pero talagang kailangan yun, Felipe. Kapag ang isang buntis may puting pandong sa ulo kung siya'y lalabas ng gabi, ang tingin namin sa kanya birhin pa. Kaya tandaan niyo yon sa susunod, maliwanag. Sa ngayon ako na muna ang bahalang magbigay ng proteksyon sa kanya. Bigla ho akong nilingon ulit ni Tio Magno. Pagkatapos po ay tiningnan ako ng mata sa mata. Bago niya ako tanungin. Ano nga ulit pangalan mo, Iha? Ano ho? Auring ho. Pagkasagot ko sa kanya ay bigla na lang ho siyang nagpunta sa likod ko, Sir Jupiter. Pagkatapos po ay naramdaman ko na lang na biglang may humiwa sa bandang ilalim ng batok ko. Aray! Humalakak pa si Tio Magno nang mapadaing ako sa kung anumang ginawa niya sa likod ko. Nasaktan ka ba, Auring? Pasensya ka na. Kailangan mo yan para hindi ka mapaano kung sakaling may makasalubong kayong hindi nyo kauri sa daan. Napakunot na naman ho ang noo ko sa sinabing yun ni Tio Magno. Pero bago pa ho ako makapagsalita ulit ay nagpaalam na sila ng mga anak niya. Isa pa sa nakapagpadagdag ng pagtataka ko ay kung bakit parang napakabilis nilang nawala sa paningin ko. Napalingon lang ako sandali sa asawa ko dahil kinalabit ako nito. Pagharap ko ulit, wala na sila, Tio Magno. Nasaan na sila? Takang-taka pa akong nagtanong noon kay Esther, pero hindi siya sumagot. Nagkatinginan pa silang magpipinsan. Sisitahin ko pa nga sana sila noon, kaya lang nang mapatingin ulit ako dun sa direksyong tinahak ng grupo na ni Tio Magno at mga anak niya nakakita ako ng 4 na baboy ramo
na tumatakbo ng pagkabilis-bilis palayo sa amin. Talagang nanlaki ang mga mata ko tapos napatingin na lang ako sa mga kasama ko. Sino ba kasi yung mga yun? Tsaka anong ginawa ng Tio Magno na yun sa likod ko? Ang sakit ha? Parang hiniwa yung balat ko eh. Ang wiwirdo pati ng mga anak niya. Ba't di nagsasalita ang mga yun? Ang dami mo namang tanong, mahal. Huwag ka nang magulo. Tara na't gagabihin na tayo ng gusto dahil dyan sa kalaldalan mo eh. Wala na ho akong nagawa nang hilain na ako ni Felipe para makapagsimula na ulit kaming maglakad. Ang daming tanong sa isip ko habang naglalakad kami. Pero mabilis ko naman hong nakalimutan yun nang makarating na kami sa talagang pupuntahan namin. Uy, ang ganda! Ang daming banderitas! Ang saya-saya ko nang makarating kami sa wakas sa kabilang barangay. Ang daming tao, ang daming pagkain, ang saya-saya ng paligid, tapos may mga tumutugtog pa ng gitara. Noon lang ho kasi ako nakaranas ng ganong kasiyahan dahil hindi naman ako pinapayagang lumabas sa amin noon. Ako kasi ang nakatoka sa lahat ng gawaing bahay sa mga tiyahin ko na para nila akong alila. Pero hindi rin ho nagtagal ang saya ko ng gabing yun, Sir Jupiter. Mag-iisang oras na ho kasi mula nang makarating kami sa lugar na yun. Pero wala man lang ni isang taga ron na lumalapit sa amin. Kahit ho yung mga kabarkada ni Kuya Nardo, hindi man lang ho kami pinansin. Talagang dinadaan-daanan lang nila kami. Kaya talagang nagtataka na ako. Bakit walang kumakausap sa atin dito? Akala ko ba mababait ang mga taga rito sa inyo? Dahil yata yun sa marka sa likod mo, Auring, yung markang inukit sa'yo ni Tio Magno. Tinaasan ko ho ng kilay si Esther dahil sa sinabi niya. Marka? Anong marka? Marka ng Haring Aswang. Yun ang inukit ni Tio Magno kanina sa likod mo. Gamit ang kuko niya. Ngayon naman ay ang asawa ko ang tinaasan ko ng kilay. Anong pinagsasasabi niyo dyan? Niloloko niyo yata ako eh. Napasimangot na ako dahil akala ko ho talaga noon ay pinagkakaisahan ako ng magpipinsan. Pero nang makita kong seryoso ang mga mukha nila pagkatapos halos ayaw na nilang lumayo sa akin, ay medyo nakumbinsi na ho nila ako. Seryoso ba kayo sa mga sinasabi niyo, Kuya Nardo? Esther? Mahal. Tinanguan ako ng asawa kong si Felipe bago niya ako binulungan. Aswang si Tio Magno, Auring. Pati na rin ang buong angkan niya. Pero hindi naman sila basta-basta nananakit eh. Ang totoo, matagal na silang nakikisalamuha sa mga taga rito. Sila pa nga ang madalas na nagpoprotekta sa mga tao rito, laban dun sa mga aswang na halang ang mga bituka. At yung markang inilagay niya kanina sa likod mo, proteksyon yan para hindi kagalawin ng ibang angkan dahil ibig sabihin yan ay nasa pangangalaga ka ng hari nila. Unti-unti na ho akong kinikilabutan noon sa isinisiwalat sa akin ni Felipe, Sir Jupiter, lalo na nang may isang bagay akong napagtanto. Ibig sabihin, kaya kayo nilalayuan ng ibang tao rito dahil yun sa markang nasa likod ko? Ibig niyong sabihin lahat ng mga yan
Mga aswang sila? Nagkatinginan ulit ang magpipinsan. Nakita ko pang nagtagis ang bagang ni Kuya Nardo habang nakatitig doon sa barkada niyang si Anastasio. Hayop na Anastasyong yan. Sinasabi ko na nga ba, traitor yan eh. Kaya siguro ako inayan yan dito. Hayop na Anastasyong yan? Sinasabi ko na nga ba, traitor yan eh. Kaya siguro ako inayan yan dito dahil balak akong ipalapa niyan sa mga kalahi niya. Nakaaway ko kasi yan nung isang buwan. Kahapon lang nakipagbati siya sa akin at inaya akong makipamiesta raw dito sa kanila. Piyesta pala ng mga aswang to. Pasensya na't nadamay pa kayo mga insan. Lalo ka na, Auring. Hindi mo naman kasalanan yun, Kuya Nardo. Hindi mo naman alam eh. Ang mabuti pa, umuwi na lang tayo. Tara. Inaya ko na lang silang pauwi. Dahil talagang natakot na ho ako sa mga nalaman ko. Hindi ko nga alam kung makakatulog pa ako noon pag-uwi ko eh. Para nga akong tuko kung makakapit sa braso ni Felipe. Talagang hindi ako bumibitiw sa kanya habang silang dalawa naman ni Kuya Nardo ay alertong nakaprotekta sa amin ni Esther. Magdadapit hapon na nung papunta pa lang kami doon sa piyestahan ng mga aswang. Kaya nung pauwi na kami ay talagang nilamon na ng dilim ang paligid. May baon naman ho kaming flashlight noon pero iisa lang yun. Mabuti na lang at kahit papaano ho, may liwanag pa rin nanggagaling sa bilog na buwan ng gabing yun. Kampante na ho kaming naglalakad pa uwi nung medyo malayo na kami sa kabilang barangay. Malapit-lapit na rin kami sa amin kaya lang bigla ho kaming nakarinig ng malalakas na pagaspas ng 6 malalaking pakpak sa himpapawid. Meron din hong parang mga lumulundag at nagpapalipat-lipat sa mga punong nakapaligid sa amin. Kaya naman doon ay kinilabutan na naman ako. Pasimple hong binulungan ni Felix si Kuya Nardo. Insan, mukhang sinundan tayo ng barkada mo ah. Oo nga eh, mukhang may dala pang resback. Hindi man natatakot ang mga yan kay Chumagno? Nakisingit naman si Esther sa usapan nila. Mayabang talaga yang si Anastasio lalo na kapag may kasama. Nilakasan ni Kuya Nardo ang pagsagot na parang nagpaparinig pa doon sa mga aswang na alam niyang umaaligid sa amin. Siguro napikon lang din ho siya. Pero ang asawa ko naman medyo nainis sa pinsan niya. Huwag mo nang galitin, insan. Hindi natin kaya ang mga yan. Alam mo namang buntis ang asawa ko, di ba? Tinatakot lang tayo ng mga yan, insan. Hindi nila pwedeng galawin si Auring. Alam nila yun. Pero nangatuwiran pa talaga si Kuya Nardo. Maya-maya pa bigla na lang akong napatili ng may kung anong bagay na bumagsak sa harapan namin. Doon siya sumakto sa medyo madilim na parte ng daan. Kaya hindi ko agad siya nakita. Pero nang humakbang ho siya doon sa parting nasisinaga ng liwanag ng buwan, halos lumuwa na ho sa panlalaki ang mga mata ko nang makita ko ang totoong hitsura niya. Napakapangit. Mamula-mulang kayo manggi ang kulay ng balat niyang kulukulubot. Tapos ho, may pakpak ho siya na wangis paniki. Yun hong baba niya, medyo matulis. Tapos yung pong ilong niya ay bumubuka-buka kapag humihinga siya. Ang hahaba ho ng ngipin niya, tapos pinagkikis-kis niya pa ang mga yon habang naglalakad siya palapit sa amin. Sino bang may sabi sa inyong natatakot ako sa Magno na yon? Dumura pa yung aswang sa harap namin bilang pahiwatig ng pangiinsulto niya kay Tio Magno. Pagkatapos ho nun, Sir Jupiter, nakita ko rin yung iba pang kasama niyang aswang na naglabasan mula doon sa mga puno. Gumagapang sila ng pabaliktad pababa sa lupa habang si Anastasio
ay patuloy lang sa paglalakad palapit sa amin. Bigla hong natahimik si Kuya Nardo habang ang asawa ko naman hong si Felipe noon ay napakapit ng mahigpit sa baywang ko. Iniharang ho nila ang sarili nila sa aming dalawa ni Esther nang makita naming bumubuelo na ho si Anastasio na parang tatakbuhin ang pwesto namin. Umiiyak na ako noon, Sir Jupiter. Akala ko talaga katapusan ko na. Nagsisi ako na nagpumilit pa akong sumama kaming mag-asawa kay Kuya Nardo noon. Takot na takot ako para sa amin, lalo na para sa magiging anak ko. Mabuti na lang ho bago pa man magawa ni Anastasio ang kung anumang balak niya, bigla hong may nagsalita sa likuran namin. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Umiling-iling ang bagong dating na si Tio Magno na hindi ko alam kung saan nanggaling. Bigla na lang ho siyang sumulpot pagkatapos ay nagsimula ho siyang maglakad palapit sa amin. Sige na, Felipe, iuwi mo na yung asawa mo. Huwag na ulit kayong lalabas ng gabi. Ako na ang bahala sa mga talipandas na to. Kitang-kita ko ang takot sa mukha ng mga aswang na kanina lang ho ay nagpapatayo ng mga balahibo ko. Para ho silang nakakita ng multo bago nagsimulang humakbang paatras hanggang sa mag-unahan na ho silang tumakbo palayo. Nauna pa nga silang tumakbo kaysa sa amin eh. Samantalang kami naman hong magkakasama sumunod na rin sa sinabi sa amin ni Tio Magno at walang lingon-likod na nagsitakbo na ho kami pa uwi. Hindi ko na ho alam kung anong nangyari pagkatapos noon, pero base ho sa mga ingay at daing na narinig namin habang tumatakbo kami ay tiyak na nabigyan ho ng leksyon yung mga aswang na nagtangkang kumalaban sa marka ng kanilang hari. Simula ho nung araw na yun, kahit kailan, hindi na ako sumaway sa bilin ng matatanda sa akin hanggang sa naipanganak ko na ang nag-iisa naming anak na pinangalanan ko hong Margaret. Pero bukod ho sa leksyong natutunan ko, ay meron ho akong isang bagay na napagtanto at talagang hindi ko ito makakalimutan. Hindi naman ho pala lahat ng aswang ay masama. Meron din ho palang iba na sumusubok mamuhay ng normal kasama natin. Meron lang ho talaga silang mga kakaibang pangangailangan na siguro ay hindi ho natin maiintindihan. Dahil tulad ho nung ibang nilalang dito sa mundo, yun na ho ang naturalesa nila eh. Kaya sana, hindi man natin sila kayang tanggapin, igalang na lang natin. Isang karangalan po ang pagkakapili ninyong basahin ang kwento kong ito, Sir Jupiter. Sana po ay magustuhan niyo ito pati na rin po ng inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po sa magagandang kwentong palagi ninyong inihahandog para sa amin. At sana po ay mas maging matagumpay pa kayo sa inyong mga ginagawa. Sa ngayon ay hanggang dito na lamang po muna. Ako po ulit ito, si Auring.